The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Nausa ako dito, tamang oras mo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga kaaksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. At live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Box. At mga kaaksyon, napapanood na rin ang Tabang Ora mismo sa Channel 10 sa Masbate. Mga kaaksyon, kami ay nagagalak na ibahagi ang ika-4 na taong anibersaryo ng ating programang Tabang Ora mismo. 4 na taon na pagtugon at pagbibigay ng agarang pag-aksyon sa mga hinaing at problema na ating mga kababayan, hindi lamang sa Bicol Region kundi buong mundo. At sa 4 na taon na mga kaaksyon, daan-daang problemang legal at minegal na ang ating natunghayan at inaksyonan. Kaya naman bilang pag-alala, balikan muli natin ang ilang mga kwento ng ating mga kababayan na nagtiwala sa ating programa. Tulad na lamang ng isang buong barangay sa Kamalig Albay, matapos ang 10 buwan, muli nating namang balikan ang buhay ng mga residente sa barangay Mabunga, Kamalig Albay, na halos 3 taon na ding nagtiis mamuhay na walang kuryente sa kanilang lugar. Kaya dahil sa inaing na idinulog nila, ora mismong tumugon ang programa sa tulong ni former Congressman Kito Ko. Kumusta na kaya sila? Alamin sa kwento ni Rizel Luzada. Buhay ko po bilang estudyante po nung wala pa po kaming kuryente. Sistema po namin noon, bumili po kami ng kandila. Kasi since brown out po, mas okay na pong gamitin yung kandila para po maliwanag lang kapag magre-review ka. Mahirap po ma'am na mag-aral ng walang kuryente. Pag gabi madalaga, kailangan dapat importante ang ilaw kasi yung dahil sa hanap buhay nila talagang nahihirapan yung mga konsumidores man dito, ang mga konstituente sa barangay na walang kuryente gaya ng paggawa nila ng mga hanap buhay na abaka. There are a lot of people na parang nagsabi na yun nga mababalik na pero they didn't do it. Yung Ako Bicol, kusa sila. Yung Ako Bicol talaga, sila mismo ang nag-aano na kami willing na tumulong. Kinausap natin yung Aleco na alisin na yung short charge kasi babayaran na at thank you po, Kap. Ito po, pambayad din. Yay! Magkuryente na kami! Yay! Yes! Yes! Taong 2024, nang bisitahin ng aming team ang Barangay Mabunga sa Kamalig Albay. At halos lahat ng residente ng Mabunga noon ay hirap sa pang-araw-araw na gawain.
Saksi ang aming team sa gabi-gabi nilang sitwasyon. Nagsisindi ng kandila, kumakain kahit na madilim, nagtsatsaga sa maliit na liwanag na dala ng gasera. Kaya noong dumulog sa programa si Kapitan Annalyn Leona ng Mabunga, makikita ang kanyang lubos na pag-aalala bilang punong barangay. 3 taon na po kaming walang kuryente. Bilang kapitan po sa Barangay Mabunga, ginagawa ko po ang lahat para maresolba po ang problema natin sa barangay. Kasi po sobrang hirap. Yung hanap buhay po nila medyo naapektuhan. Puntahan agad natin yung sa Aleco, sa cooperative, para maayos kung magkano yung babayaran. Papuntahin ko na yung tao sa Aleco, ipakompute na kung magkano abutin. Kasi alam mo sa isang pagbuhay-buhay, kailangan ng kuryente, tubig. Yan ang primary needs ng tao. Thank you so much. Uy, ikaw talaga. Sa tulong ng programa at ni former Congressman Christopher Quitoco, ora mismong lumiwanag ang buhay sa Barangay Mabunga. At sa 10 buwan ng nakakaraan, muli naming binisita ang Barangay Mabunga. Si Mary Ann Murilla, isang handicraft worker. Dati niya nang hinaing ang hindi siya makapagtrabaho sa gabi dahil sa kawalan ng kuryente. Marami na rin, madam, na pagbabago kasi noon nung wala pa kaming ilaw, mahirap. Kasi hindi ko matulungan yung asawa ko sa ibang gastusin. Kahit pangbili ko na lang ng sabon, manghingi ka pa. No? Kung gusto mo kung wala, ngayon nasa trabaho siya. Kung kulang yung budget na binigay sa'yo, hindi ka makapagdesisyon ng sarili mo kasi wala ka rin sariling pera. Hindi ka tulad ngayon na may kuryente ka na. Yung ibang gastusin, hindi ka na manghihingi sa asawa mo. Bakas sa kanyang mukha ang saya at ginhawa na dala ng pagkakaroon ng kuryente sa kanilang lugar. Tulad ngayon may kuryente na, kahit umaga, hindi ako makagawa, yung gagawin kong sinamay sa umaga, nagagawa ko paggabi. Yun ang pinakaano na pag may kuryente. Habang si Edna Navarro, isang ina sa 4 na mga anak, ay lubusan ding nahirapan sa kanyang pag-aasikaso sa kanyang pamilya sa tuwing papalubog na ang araw. Pag kakain kami pag gabi na po, kandila po yung ginagamit namin ng ilaw. Tapos yung paggawa po ng assignments ng mga bata. Tapos gigising naman, madam, ng maaga gamit yung kandila pa rin. Nung wala pa pong kuryente, madam, mahirap. Lalo na po pag gagawa ka ng mga gawaing bahay pag gabi ng assignments ng mga bata. Mahirap din po. Pero nung ngayong meron ng kuryente, yung mga tao po dito, nakakagawa na sila kahit gabi. Para naman kay Moylinda Leona, hindi maipaliwanag na sigla ang dala ng pagbabalik ng kuryente sa kanila. Nung malaman namin na tutulungan kami ni Kong Quito na mapailawan ulit yung Barangay Mabunga, parang bumalik yung sigla ng mga bata, pati na yung mga magulang. Kasi yung panahon na napakatagal, tapos isang araw lang, ma-experience ulit nila na makakabilik yung ilaw, tapos yung liwanag ng bahay. Makakapaglaro kahit gabi. Kasi dati, ma'am, nung pag sapit talaga ng dilim, halos nasa bahay na sila, nasa loob na lang bahay.
Magpapahinga na sila kasi nga walang ilaw. Tapos nung nagka-ilaw na kami kahit gabi na, saan pagka may assignment, nag-aaral, nagbabasa. Tapos pagka, ano naman madam, hindi na sila gaanong tinatamad. At sa aming paglilibot sa Barangay Mabunga, aming nakausap ang ilan sa mga estudyante. Tulad na lamang nila Mary French at Aileen. Yung buhay ko po bilang estudyante po nung wala pa po kaming kuryente, nakikipagsapalaran po kami na makicharge sa iba't ibang barangay. Ngayon pong meron ng kuryente, kahit po gabi, makakapag-aral na. Yung pagbabago po, mas nakakapag-aral na po ng maayos. Kahit po gabi, nakakapag-aral na. Hindi po tulad dati na kailangan mo mag-aral dapat umaga kasi maliwanag. Ngayon pong meron ng kuryente, kahit po gabi, makakapag-aral na. Ang last time, nung walang kuryente rito sa Barangay Mabunga, Kamalig Albay, yung mga struggles ko, like, paggabi, so super dilim talaga. Ang ginagamit namin kapag nag-study ako, making reports, making PowerPoints, kasira po. Tapos po, since wala din dito signal, very difficult po sa akin. Kaya minsan, umakit ako dyan sa bundok para mag-online, mag-research, yun po. Malaking tulong po talaga yung AKB para magkaroon kami ng kuryente dito sa amin. Kasi, like, meron na ditong piso wifi kahit walang internet, diba? Isang malaking tulong na yan. Then, nakakapag-send na ako ng mga, for example, ng mga outputs via Google Drive and Google Classrooms. Then, nakaka-create na ako ng PowerPoint sa Canva dahil sa nakakonect ako sa wifi. Then, hindi na sa akin hassle sa pag-charge, hindi na ako nagadayo sa ibang lugar, ganun po. Kaya very helpful po talaga siya. Labis din ang kasiyahan na naramdaman ni Jamsi noong nalaman niya na babalik na ang kuryente sa kanilang lugar. Hindi lang po ako yung sobrang masaya, and aside from that, nung una hindi ko ine-expect na like magkakaroon na kasi there are a lot of people na parang nagsabi na yun nga mababalik na pero they didn't do it. Na marami pang nangyari like nangyari before pero hindi naman nagagawa. That's why I am very happy and pinayon nga mababalik na po yung kuryente sa amin. Ilan lamang sila Mary Ann, Edna, Merlinda, Mary French, Aileen at Jamsi sa mga residente ng Barangay Mabunga na mas gumaan ang pamumuhay dahil sa pagbabalik ng kuryente. Ang Ako Bicol talaga masasabi na talagang tumutulong sila. Hindi yung tulong na kasi mayroon naman mga madamang sinasabi lang na tutulong, pero hindi naman nila ginagawa. Yung Ako Bicol, kusa sila. Yung Ako Bicol talaga, sila mismo, nag-aano na kami willing na tumulong. Nagpapasalamat po kami sa Ako Bicol, party list, sa kay Kito ko na tinulungan niya kami yung Barangay Mabunga na maibalik ulit yung kuryente. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol Tabang Oro mismo kay Congressman Kito ko sa pagbabalik po ng kuryente dito sa aming barangay. Ngayon po, maliwanag na dito sa aming barangay. Thank you po Ako Bicol Party List kasi po tinulungan niyo po kami na maibalik po yung kuryente dito sa barangay namin. Hindi lang po ako yung natulungan nito, kundi po maraming tao po. Malaking bagay po ito, lalo na po sa mga students na katulad ko. Thank you po. Magpapasalamat po kaming lahat na natulungan niyo po kami, Congressman Kito ko and Ako Bicol Party List for helping Barangay Mabunga na bumalik na po yung kuryente. Maraming salamat po, Ako Bicol Party List. Dahil sa 4 na taong problema namin sa kuryente, tinulungan niyo po kaming masolusyonan yon. Hindi lang po liwanag ang binigay niyo sa amin, kundi pati na din po pag-asa.
At yan mga kaaksyon ang ginawang inisyatibo at agarang pag-aksyon ng Ako Bicol Party List katuwang si former Congressman Christopher Kitoko na talagang labis na napakinabangan, especially ng mga residente at mga estudyante at manggagawa sa nasabing barangay, dyan sa barangay Mabunga, Kamalig, Anbay. Maraming salamat po and congratulations po sa inyo. Samantala, ito naman mga kaaksyon, maging ang isang reklamo na inilapit ng isang ginang mula sa Camarines Norte na nasa pool ng kanilang CCTV ang ginawang pagnanakaw ng isang batang hamog. Ay ora mismo rin tayong umaksyon ang buong pangyayari at kung paano tayo tumugon sa hinaing na ito. Panoorin sa kwento ni Jennifer Pulinar. Umaali-aligid, tahimik na nagmamasid, at naghihintay lamang ng tamang tiyempo. Ito ang batang musmus na kung tingnan, ngunit titulado umanong notorious pagdating sa pagnanakaw. Small but terrible ang batang ito na kinilalang si alias Moymoy. Paano ba naman kasi? Kuha sa isang CCTV footage ang kanyang walang takot na pagpasok sa isang karinderya at walang pag-aalinlangan na nakawan ito ng benta. Tila ba'y kabisado na ng bata ang kanyang gagawin. Bilang tugon ng may-ari ng kainan na si Marceline Carillo, ibinahagi niya ito online at dito niya napag-alamang marami na ang nakakakilala sa batang ito dahil sangkot na pala siya sa iba't ibang nakawan sa bayan ng Paracale at sa kanilang lugar sa Barangay Lagun, Daet, Camarines Norte. At ipinagbigay alam niya rin sa aming programa ang pangyayaring ito upang magbigay babala sa publiko. Bali, kakasara lang namin noon ng alas 5 ng umaga dito sa Bundahan. Tapos, dahil may CCTV na kami, nakita namin sa CCTV na may bata sa Addis. Pero day po namin sa nakita, ayun ang umaga ng mga alas 8, ay wala nang laman yung paha. Ito sir, batang ito, lagi yan ditong, hindi naman namin nakalain na ganyang gagawin. Lagi lang kasi yan naghihingi. Kasi meron ditong establishment sir na lagi nilang tinatambayan. Then, hihingi sila pag may customer na lalabas, hihingi sila. Hindi namin totally alam na gagawa ito ng ganito. Sa totoo po niyan, marami na pong beses. Ang una pong intervention na ginawa ko ay matawag po sa magulang, then counseling, then meron na din pong mga financial assistance para po ma-divert yung kanyang pag-uugali, yung gawain niyang ganun. Papatutukan ko na po yun sa barangay. Sa oras ding iyon ay nakahanda na ang aming Tabang Ora mismo team sa Daet, Camarines Norte. At sa paglilibot namin, samot-saring komento ang aming natanggap. Kilala niyo po kaya to? Or palagi niyo kaya nakikita to dito sa area po? Doon sa ibang mga parang-rugby, tuhan dyan ng mga aki, parang-rugby yan. Saan niyo kadalasan po nakikita to, tatay? Sa Indian Highway. Pirming sa tinampo yan na. Balik-balik yan din yan. Familiar ka, tatay, sa mukha nitong bata? Hindi ko masigurado, pero ang klase yan, kaibahan yan. Kasamahan ng mga Mahayagit yan eh. Yung bata na yan, nasabi niyo. Tingnan mo po, nanay. Ay, oo. Yan nga talaga di yung nagdadaan dyan. Minsan may nakaop na upo yan dyan, nahingi ng tubig. Kilala niyo po yan sa na batang yan? Siya yan, ito nga ang Oo, siya yan. Bata, pero hindi 7 years old ba ito? Siguro mga 8-9. Mahigit yan 7. Mahigit yan ng 7. Siya lang din. Ngunit sa kabila man ng maling ginawa ng batang ito, awa pa rin kay Moymoy ang nangingibabaw para kay Marceline. Hangad niya pa rin ang magandang pagbabago sa buhay ni Moymoy. Nalungkot lang ako dun sa bata kasi pera lang naman yun sa akin. Negosyante, kuha ko siya. Pero although importante kasi sa negosyo, pero parang mas nangibabaw sa akin. Pagiging nanay, kumbaga, syempre kung anak ko din nga yun.
Parang ayokong tanggapin na magiging ganun yung anak ko. Kaya parang hindi yung bata ang may kasalanan kung bakit niya ginagawa yun. Kasi dun sa edad niya, kailangan niya pa ng guide. Sana si Mami makapag-aral para may tuwid niya yung buhay niya. Kasi pag-aaral talaga ang makakatulong sa kanya in the future na baka magbago pa yung landas ng buhay niya. Isa lamang si Moymoy sa maraming kabataang naiipit sa ganitong mga gawain at patuloy na nagiging alalahanin ng kanya-kanyang mga barangay. Tulad na lamang ni Kapitan Jason De Guzman na naglabas ng saloobin patungkol dito. Kasi nagsisita ko dyan sa Central Plaza, yung galit ng puso ko sa mga magulang na pinapabayaan nila yung mga anak nila, nakikita nilang pag-alagala. Alam nila ang pupunta ng mga bata ay panglilimos, pag-rugby, pagpunta sa mga kaibigan, mga barkadang nasasama ang intensyon, pagnanakaw, ay lalo tayong nalulungkot. Ano ang ginagawa ng mga magulang na ito? Dahil hindi biro ang sitwasyong ito, agad kaming nakipag-ugnayan sa tanggapan ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Paracale, Camarines Norte. At sa aming pagsusuri, lumalabas na ilang beses na ring sinubukan ng MSWDO Paracale na idaan sa counseling ang batang si Moymoy. Ngunit tila hindi ito nagiging sapat upang mabigyang tugon ang problemang kinakaharap nito. Actually, ilang beses na po yan. Tinurn over dito last week of February, then counseling ulit ang ginawa ko. Pati po yung lola pinatawag ko, then binigyan po namin ng relief para pangkain, tapos konting financial assistance para kahit papaano ay may panggastos kasi yun ang unang-una namin nakikita kasi as to my assessment talaga sa pamilya, nangangailangan po talaga. Bilang parte ng pagtugon ng programa, personal naming sinadya ang lugar kung saan nakatira ang batang si Moymoy. Asan po dyan si Moymoy? At sa unang tingin, tila ba'y inosenteng bata lamang din ito. Kamusta ka naman, Moymoy? Ha? Kamusta ka naman? Oh, nagagalit sa yung bata. Ano mo to? Kapatid mo? Kapatid mo to? Dito ka talaga naliligo, Moymoy? Kapatid mo ito? Ngunit, nang mabatid ni Moymoy ang presensya ni Sir Jerry ng MSWDO, unti-unti na siyang lumayo sa amin. Tila'y alam niya na ang maaaring sumunod na mangyayari at tuluyan ng tumakbo papalayo sa amin. Gayunpaman, kasama ang MSWDO kami ay nagtungo sa kanilang bahay. At emosyonal na bumungad sa amin ang kanyang lola. Andito lang po sana kami ngayon para makausap kayo and makamusta din si batang si Moymoy po. Ang mag-asawang Violeta at Salvador Llorente ang nagsisilbing tagapangalaga ngayon kay Moymoy. At nang aming ipagbigay alam sa kanila ang kinasangkutan ni Moymoy, ito ang kanilang naging pahayag. Yung kahiyan sa mga tao, makad ka dyan sa bayan. Huy, Ate Bioli, yung apo mo, ganito, ganun. Pinapangaralan po namin yan na huwag maggawa ng kasalanan at kako, kami ang nahihiya, kami nadadamay sa inyo. Dala niya may bigas, may sigarilyo ako. Isang ka akong sigarilyo may tea, tapos may pira siya. Nagbili siya ng mga pagkain. Yung kuhan, tapos ibinigay doon sa ina ay bali 1-4. Sa aking pakikipag-usap kay Lola Violeta, walang pag-aalinlangan niyang inamin na pikit mata nilang tinatanggap ang mga inuuwi ni Moymoy na pera at pagkain. Dahil para sa kanila, sa halip na isipin pa kung ano ang tamang gawin, ay uunahin na lang nilang punan ng kumakalam na sikmura sa kabila ng pagdududa. Paano po yun, nanay? Alam niyo po na sanakaw yung perang yun? Kung may pumunta dito, ibabalik namin, kaya lang kulang na at ibinili na ng bigas ng mga bata. Bakit ka ako nag-alis ka? Hindi ka man lang kako sa amin nagpapaalam. Sabi ko, baka na naman kako, yung mga dala mong yan, nagnakaw ka na naman. Hindi nanay, nagpalimos ako.
Hindi po ako nakialam. Huwag ka kakong magbubulaan at ikaw ay alam na ang ugali mo. Sabi niya, ano daw ngayon yun, sa kalimos nga. Sabi ko, baka ninakaw mo ito. Sabi ko nga, huwag mong gagalawin Agum at pag naghabol yung may-ari, ibabalik natin. Asan na po yung perang yun? Ay, nahiram ko nga yung 500 at sabi ko, wala nga pira-pira kami. Sabi ko, ito na yung 500. Sabi ko, kaya yung ibang pira nga, nagagastos sila na mapabili ng kape, minsan gatas, minsan tinapay. Di, yun doon na kinukuha ni Lulat. Wala namang pirang iba. Sabi ko, yan Agum, may nakialam yan. Sabi, hindi makakawa ng ganyang kalaking pirang 2 araw na nawala, tapos magkakaroon ng ganyang pirang. Duda ako. Di bali manghingi ka na lang ka ako, okay lang, sabi ko sa kanya. Pag ikaw wala pira, manghingi ka doon sa may mga pira, yun lang tako ang gawin, huwag ka magnanakaw. Kung ano man po ang nagawa ng apo ko, ni Moymoy, mahingi na lang po ako ng paumanhin sa inyo. At kami naman pong lola ang nag-aasikaso sa kanila. At hindi naman po namin alam na kung nang nakaw ang aming apo. At nang umuwi po yan dito, may mga pagkain na dala. Ilang sandali lamang ay umuwi na rin si Moymoy. Tara, punta ka na dito. Tara na, may wag ka na matakot. Naliligo ka ata, wala ka pang damit. Bakit ayaw mong humarap sa akin? Nananatiling tikom ang bibig ni Moymoy. Na tila ba ay binalot na lamang siya ng hiya at takot mula sa mga taong nakapaligid sa kanya. Ano yung naging usapan natin sa opisina? Ano yung pinangako mo sa akin? Nakakagawa po ng mali. Ngunit nang muli namin siyang sinubukang kausapin, ito lamang ang kanyang naging tugon. Kasi po, wala po akong pambiling kain. May nag-utos ba sa'yo na gawin mo yun? Meron po. Sino? Mga barkada ko po sa mga rugby boy po. Bakit ka nasama sa mga rugby boy? Hindi po, sama lang po ako dyan. Binubugbog po ako. Pag wala po akong pera, nahingi po sila. Pabilil daw po nilang rugby. Paano ginagawa nila yung pananakit sa'yo? Sinusuntok po, talyak. Binabato, hinampas po ng kawayan. Brigada po, malalaki po ang nagsuntok sa akin. Mabuti po, nagdating yung mga iba kong barkada. Sinurugod po rin. Saan ka nila sinusuntok? Sa kyan, tas sa likod. Sino nag-utos sa'yong gawin mo yun? Doon po yung tatarambay sa may katapat ba ganyan ng kadiyan. Ano sabi sa'yo? Sabi daw, may pasukin mo yan. Sabi daw, pera yan. Sabi kayo ko, susuntukan po ako. Pinuntok po ako. Sorry po ang ninakawan ko po kayo. Sorry po lahat kung ninakawan ko po kayo lahat. Tinapo ako ulit. Tinapo ako dyan babalik sa diet po. Ano yung iniisip mo pag nagnanakaw ka? Para saan? Pagkain po. Nangangako ka ba na di mo nagagawin ulit yon? Opo. Promise? Ikinagulat ko ang kanyang mga naging sagot. Ngunit ito rin ang ating realidad. Sino ang dapat sisihin? Sino pa ba ang aasahan ng isang Moymoy? Kung ang tanging kinalakihan niya ay sa mga grupong parehas din niyang walang mga magulang na nakatuon sa kanilang pangangailangan. Nasaan ang mga magulang sa mga panahong pinakakinakailangan sila ng kanilang mga anak? Nasaan ang pag-aaruga at pagmamahal na tila ba'y pinagdamot na sa kanila? Yung nanay ay parati ko na po yan napapagsabihan. Ilang beses na po yan nakulong. Halos pabalik-balik na din sa kulungan. Siguro po, kaya po pagpipili. Kaya talaga kayo mga barkada sa rumah, tinuruan tayo mga
Yan mga kaaksyon, hindi talaga biro ang buhay ng isang batang kulang sa pag-aaruga mula sa kanyang mga magulang na kung tutuusin ay karapatan nilang makatanggap ng sapat na suporta at alaga mula sa nanay at kanilang tatay. Ngunit dahil sa kahirapan ng buhay, sila pa ang naiipit. Yan ang kwento ni alias Moy Moy na isang batang pinagkaitan na sana ay nasa eskwelahan ay nasa kalye. Pinagkaitan ng pagkakataon na sana ay naglalaro kasamang mga kabataan ngunit na napupush na magtrabaho at nauwi sa masamang gawain. Sana ay maging leksyon rin ito sa ating mga magulang na patnubayan ang ating mga anak. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, ipagpapatuloy natin ang kwento ng batang si Moy Moy at kung ano ang kinakaharap na sitwasyon ng kanyang ina. Bakit ganun na lamang ang pag-uugali ni alias Moy Moy? Epekto ba ito ng pagkakakulong ng kanyang ina? Abangan lamang yan mga kaaksyon. At mula sa Cebu City, isang ginang ang nabiktima ng human trafficking sa bansang Myanmar. Halos 1 taon din siyang inabuso at niloko. Ang buong pangyayari at ang ora mismo nating pag-aksyon, alamin natin mamaya lamang. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapalhatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list
may plano. Kaya ang suporta ko sa Ako Bicol. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Missibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Missibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo, itong mga kaaksyon, muli nating balikan ang kwento ng batang si Moymoy sa Camarines Norte. Sa unang parte ng kwentong ito, natunghayan natin ang naging reklamo laban sa batang si Moymoy matapos nitong nakawan ng benta ang isang karinderya. Ngunit nang aming alamin ang buong sitwasyon ni Moymoy,
bumungad ang nakakalungkot at nakakapanggalaiting realidad ng kanilang buhay. Ang ina ni Moymoy ay nakakulong pala dahil sa paggamit ng ipinagbabagawal na droga. Dahil dito ay personal na binisita ng aming team ang ina ni Moymoy upang kumustahin ito. Ang buong pangyayari, panoorin natin sa kwento ni Jennifer Pulinar. Sa tuwing mayroong napapabalitang nakawan, imahe ng isang kriminal ang tumatakbo sa ating isipan. Salot sa lipunan kung tawagin, na walang ibang dapat kaharapin kung hindi ay ang maikulong at maparusahan. Ngunit paano na lamang kung bata na ang masangkot sa ganitong gawain? Wala na bang pag-asang makita pa sila higit sa kanilang kinasasangkutang krimen? Isa lamang si Moymoy sa daang-daang mga batang maagang namulat sa buhay lansangan. At sa aming patuloy na pagsusuri sa problemang kinakaharap ni Moymoy, lumantad ang isang nakakalungkot na balita. 2 linggo na palang nakakulong sa rehas ang kanyang ina dahil sa droga. Ang nanay nakakulong, ang tatay hindi malaman kung nasaan. Kahit ba ganun nandun din sa ina niya, kami malalaman namin ganyan. Diyos ko, ano naman ang ginagawa ng anak mo? Nakakahiya na. Ano ka kung klaseng ina ka? Nagkaanak ka, hindi mo kayang bantayan. Sa puntong ito, hindi na ako nagtaka pa kung bakit ganito na lamang ang kinahinat ng buhay ni Moymoy. Minabuti naming bisitahin sa Paracale Municipal Police Station ang nanay ni Moymoy na si alias Lily. At dito, bumuhos ang emosyon ng nanay ni Moymoy. Andito kami ngayon para matulungan po na mapabuti si Moymoy. 'Di ba? Yun naman din po yung gusto niyo, ma'am, 'di ba? Bilang isang magulang. Hindi nga po kami kumap. Dapat akala po po, ma'am. Susunod yun natin. Sabi ko po sa isa ko nga, nakasuport yung kahit yung anak. Hindi ba yung nangyayon ko kung makita mo? Ikuhain mo. Huwag mo ngayaan kasi dito na ako sa Mumbai. Ano pang magagawa kung hindi ko pa yung mahahanap? Kwento ni Lily, ni minsan ay hindi niya umano tinuruan na gumawa ng masama ang kanyang anak. Ngunit sa kanyang pagsasalaysay, ikinagulat ko ang pamamaraan nito ng pag-alaga at pagdisiplina sa kanyang anak na si Moymoy. Sabi ko sa doktor, ano po? Sabi ko pa mas maigi pa papang kadinahan na muna natin pansamantala ang paayos ko. Ay ka naman ito, hayaan natin palahandakan yan, mamaya may magre-reklamo na. Okay lang sa kanya, sabi ko naramdaman mo anak ko ang tinatalian ko pa. Baka maman anak ko sa loob ko, hindi naman dapat akong gawin tayo. Pero anak ko, para sa'yo din yan. Dahil sa makaiwas kayo sa kahiya. Kasi anak ko, durug-durug ng pagkatao ko. Yung pong maghapon magdamag namin, ang pantipol yung isip ko kasi walang napunta sa bahay, walang nangyayari. Pero pagkain po, kasama namin siya, katabi namin siya, pagtulog sa tabi namin. Para kay Lily, upang makaiwas umano sa kahihiyan, nagagawa niya ng ikadena ang sariling anak para lang hindi ito makapagnakaw. Sa kabila ng pagiging magulang at sa nangyari ngayon sa kanyang anak, aminado si Lily na naging pabaya siyang ina. Aminado man po ako na pabaya ko yung mga anak ko. Aminado po ako doon. Kasi po, hindi naman po baga lahat ng oras na matututukan ko po yung anak ko. Dahil umano sa mga problema, kaya nagawa ni Lily ang malulong sa droga. Hindi ko man po sinasabi niyo. Sabi lagi ako nagagano, kumbitikin ng droga. Marunong po ako mag-ano. Kaya ko po ma'am yun, iwasan ma'am. Minsan po, mapapatuloy ako dahil sa barkada. Hindi ko na po kaya yung problema ko ba ngayon. Ma-relax po yung sarili ko. Dahil sa pamamagitan daw nito, ay pansamantala niyang nakakalimutan ang bigat ng kanyang buhay.
Minsan po ako nakakabutan po ako yan, gaganon ako. Pero, pinalalayos ko ma'am yan, pinapalit ko yan. Kadalasan pa ay personal siyang nakikitang gumagamit ng kanyang mga anak. Kaya sa murang edad, nasaksihan na ni Moymoy ang realidad ng kanyang buhay sa kamay ng kanyang magulang. Ang batang dapat sana ay natututo sa paaralan ay naging laman na ng lansangan. Malikot ang kamay. Sige pakialam sa mga bahay-bahay. Sige ang nakaw dyan ganyan sa bayan. Ang nanay niya nakakulong gawa sa kanya. Hindi lang talaga mismong nagreklamo dito sa barangay. Mismong akto ko pong naanuhan, bike yung hila niya dalaw. May mga blatter na po dyan. Marami na po. Kumbaga almost 23, 24 ang blatter po niyan. Marami siyang reklamo. Notorious. Ito ang tilay itinatak na sa batang si Moymoy. Ngunit para sa kanya, paraan niya lamang daw ito upang makawala sa pananakit ng grupong rugby boys. Sama lang po ako dyan. Binubugbog po ako. Sinusuntok po, talgyak. Binabato, hinampas po ng kawayan. Pag wala po akong pera, nahingi po sila. Pambilin daw po nilang rugby. Nakipagtulungan na po kami sa RJJWC Region 5 at DSWD Region 5. Ngayon, naghahanap kami ng facility na pwedeng mapaglagyan ng bata. Kung saan bibigyan siya ng intervention o rehabilitation. Pinaka-solution na namin talaga ay maipasok na sa facility yung bata. Ang magiging ano ko na lang ma'am, papayag na lang po ako kasi para sa bata lang po. Siguro pagdating ng panahon, happy din naman po. Nahingi na rin lang po ako ng pasensya. Sana po mapatawad nila kami. Napabayaan ko yung anak ko makagawa ng mga ganun. Kahit po hindi ko naman alam, ako na lang din po ang nahingi ng nagpapakumbaba na para mapatawad nila kami. Magulang ako napabayaan ko yung anak ko. Kaya naging ganun. Ma'am Marceline, pasensya na po kayo sa mga ginagawa po ng anak ko. Talaga po, hindi ko po talaga alam yan. Tsaka hindi ko po yung tinuturuan ng ganyan. Ano na lamang ang naghihintay na kinabukasan sa mga batang hamog na tulad ni Moymoy? Kung may lamat na ang kanilang katauhan sa mata ng lipunan. Para kay Moymoy at sa daang-daang katulad niyang naiipit sa sitwasyon ng buhay ng kanilang mga magulang, mananatili ang misyon ng Tabang Ora mismo na magsilbing pag-asa at patuloy na tutugon sa kanilang pangangailangan. So yan pala mga kaaksyon ang nakakalungkot na nangyari sa buhay ni alias Moymoy at sa kanyang ina na nakulong dahil sa pagkakaimbwento sa illegal na droga. Kaya pala walang nag-guide at nagpapatnubay sa kanyang anak. Kaya ganun na lang ang nangyari sa kanyang anak. At maging leksyon sana ito sa ating mga magulang na gumawa tayo ng mabuti at iwasan ang mga masasamang gawain at paglabag sa batas. Dahil sa uli, ang mga anak rin natin ang magsasakripisyo. At iyan mga kaaksyon ang ilan lamang sa natunghayan natin ngayong hapon sa daang-daang mga reklamo at hinaing at problema ng ating mga kababayan na ora mismong tinugunan at inaksyonan. Ngunit, hindi ito mangyayari kung hindi sa tulong din ng ating mga nakatuwang na ahensya mula noon hanggang ngayon. Tulad na lamang ng mga reklamo sa ating mga kababayan sa ibang bansa. Nandyan ang tanggapan ng Overseas Workers Welfare Administration OWA sa punguna ni Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director ng Operation Center, Department of Migrant Workers o DMW at Department of Foreign Affairs o DFA na ora mismo nating naasahan sa araw-araw. Mula naman sa lokal, para sa mga reklamong legal, ora mismo din nating naasahan ang tanggapan ng Philippine National Police Regional Office 5. Sa panguna yan ni Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon
Nandyan din ang Public Attorney's Office, Department of Social Welfare and Development, Department of Trade and Industry o DTI, National Bureau of Investigation NBI, at marami pang ibang local government units. Taus-pusong pasalamat po sa inyong lahat. Kami ay umaasa na sa tulong po ninyo ay patuloy rin po tayo sa ating misyon na sama-samang aaksyonan at tutugon sa mga problemang medikal at legal. At syempre sa ating mga masugid na taga-subaybay, dahil sa inyong patuloy rin na pagsuporta ay patuloy rin ang aming ora mismong serbisyo publiko. Maraming salamat po mga kaaksyon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Sa muli mga kaaksyon, happy 4th year anniversary sa ating lahat. At mga kaaksyon, hanggang bukas, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi.